Nagka-far ka dyan may abatra! Nagka-drop ka tayo! Naman
Pagkocong na yung nagpanahap ka man na ito. Nagpanahap ka man na pag inungtran kita ito siya. Hallelujah, Jesus. Nawan na na ito. Simnya ka na kapor. Ano nandun lang katubahan niya. Hindi mamigipag ko na lang sila. Nilaman mag-made na. Ba't na ala siyang riyin ko. Hindi mamesa ko pa. Nagkasyan na tayo po ko. Nagkarikat sa sunda siyang ko. Oh, hallelujah, Jesus. Nawanak ko na siyang ko. Menyos niyo ko. Yung kachikang sa kriyo ko. Kalalang ko sa utang ko. Hinatang ko ng sirmi ko mas nyo. Hinatang ko. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Nawanak mo siyang ko. Simnya ka na kapor paro. Ayaw na ako na plesa mo. Nakerja mo, Jesus. Yung inanasarat mo pala sa iyap. Ako pala joke yung lagay ko. Dry Jesus, may pala joke. Pero lang siya pinang magpeg na yung iko ko. At dahil pinang magpeg na rason siya na isa na yung dry Jesus. Reason ay nakakajok. Ang hindi ako ang siya ka nagpagkay. Joke. Nakalajok kay. Nakakajok. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus.